What's up YouTube? Nandito na naman tayo sa ating panibagong haircut tutorial. Sa haircut tutorial na to, aralin naman natin ang medium fade or 2x3. Tara, simulan natin. Nagsimula ako gamit ang aking wall cordless turning 4 number 4 guard close. Nagsimula ako sa ibabaw. So babawasan muna natin yung kapal sa ibabaw. Set naman natin ang ating unang guideline in between ng kanyang arch sa ear and the temple tip gamit ang aking wall cordless designer zero guard close. So yung guideline natin pababa siya, pa-drop kasi yung occipital bone niya is medyo mababa at may mga lubak-lubak dun sa parteng likod which is makikita niyo mamaya. After setting up our first guideline, gagamit naman ako ng Andy Slimline Pro para tanggalin or gupitin ang buhok sa ilalim na parte. Sunod, gamit naman ako ng Andy Shaver para i-bald ang ibaba ng ating unang guideline. Gamit naman ang aking wall cordless turning 4 zero guard open, siset ko na ang aking second guideline. Dito susundan ko lang yung korte or yung direction na unang guideline ko. Tapos sunod naman ang 1.5 guard open. Mga 1 inch ang lapad ng aking paggupit. Tapos i-close ko lang ang lever para gupitin naman ang just below ng 1.5 open. Susundan ko pa rin yung korte o yung direction ng una kong guideline. Sunod, gamit naman ng 0.5, buburahin ko na yung line in between ng ating zero guard na open kanina, pa-blend doon sa may 1.5 guard na ginamit natin kanina. Dito nilalaro ko na yung lever to close and open. Baga nag-blend na tayo dito sa part na to. Balik ulit tayo sa zero guard para burahin ang line in between first and second guideline natin. So dito lalaruin ko ulit yung lever by opening and closing it.
hanggang sa mapantay ko na maigi yung fade natin. Gamit ulit ang aking Andy Slimline Pro Li. I-line up ko na ang kanyang hairline sa right side. Tapos dito chinek ko lang maigi kung papantay yung kabilang side, itong side na to pag pinush ko siya, kasi medyo may gap siya sa temple tip. So yan, tinanong ko rin siya kung okay lang ba sa kanya yun, pero hindi yung sobrang pushback. Tapos sunod, gumamit naman ako ng number 2 guard open para i-blend naman yung nasa parietal area niya. Tapos lalaruin ko na rin yung lever by opening and closing it. Same sa 1.5 guard, lalaruin ko lang din siya by opening and closing it para mas ma-blend ko pa yung medyo heavy na buhok, may medyo mga dark spots pa dyan. Tapos gagawin ko lang din yung same process sa kabilang side at sa likod. Tapos ito yung sinasabi ko sa inyo, may lubog na part sa likod. Tapos dito bumalik lang ako ng 0.5 guard para bigyan pa ng mas detalye yung ating fade. Mas ma-blend pa natin maigi. So ang haircut natin pag sa Tagalog terminology is 2x3. Semi-kalbo 2x3. Habang sa English naman, buzz cut number 4 on top, medium fade. Tapos line up na natin ang kanyang hairline
sa ibabaw. Tapos ayusin naman natin ang kanyang beard. Sa mga nag-i-inquire about our prices and location and services, pwede nyo po kaming i-message directly sa Facebook and Instagram page namin, which is nasa description netong video. Tapos nandun din yung mga Instagram ng bawat barbero namin and cosmetic tattoo artist para i-check nyo yung mga gawa namin. Yun, nandun yun yung parang pinaka portfolio namin nasa Instagram. Tapos dito yung mga services na in-offer din namin sa barbershop namin is haircut ng babae at lalaki, hair color, perming, and mga cosmetic tattoo. Yan. So, inquire lang po kayo doon. Sa mga bago din dito sa channel natin, meron pa akong mga ibang video tutorials. Check nyo lang po yung channel natin, Joe Kamakam. So yun, may mga iba pang tutorials doon. Kung nagustuhan nyo tong video na to, give it a thumbs up. And kung bago ka pa lang sa channel natin, huwag mong kalimutan mag-subscribe. At huwag nyo pong kalimutan magbigay ng comment din. At i-share na rin sa kapwa nating mga barber or sa mga barbers na kakilala nyo. Tapos itong haircut services natin, may kasama siyang hot towel and complimentary massage. Ayan, ito na ang ating semi-kalbo 2x3 haircut. Tapos yung nag-iikot po, yan ang kalbo. Skinhead. Okay, kita-kita ulit tayo sa ating next tutorial. Again, huwag nyo pong kalimutan i-like, i-share, at mag-subscribe sa ating channel. Keep safe everyone. Paalam!